Yeah. Sa Punto Festival, nagsaba para sa mabot na dula. Bye. Pero don't treat this as your sweet victory. Igong naman ka pang warm up. O parehat na naas battle rap ang bukod. Mataway at raso. Nasulat din nga katahabahin agis pagtubo. Kami ng wet pa, buti mo bagyets ba? Kasi mo narekta, kahit gamitan ng Kalawang saraw kakahataman ni mong utong. Silbi ang kalabaw, mahina kung kumayo na pala. Pag ako nakapulgir, di ni madotlan sa imong Doks na kita, radyo duha. Nagsapo na ta. luwa sa atubangan na ay venom ni mga way pamatas at kaburuhan. Anyo! Mga linya na akong makabasa, ikaw kami sa paupo. Ako rakit ang papakaupo, ako rin nasudan na ka, maulaw sa nibig ko. Unsa ang ganap, heads up, magpapiling solido sa hepa. Iya-iyaw, diskarte, ilibangan natin, dapat siya sabi. Kay tumudo, kukulangin, huwag ipilit kapulin. I-barrel? Ano yun? Hindi naman mag-iampo padulong, di na angay mabuo. Mabaigan sa banita na na amang nagati-hati pagkadaglan sa lugar. Sakit ko na yung getik, pero pangit, kinahinayon at nakagpatay. May mga pag naitista, magpadik-magic sa dalan, na magdala-dala o baksan. Minawa ninyo ng iyahaw, ilahang inustong iyahan, di ba makainom og sinakbars kung inyo ng malunggan. Yo, Nonex! This is your host for tonight. Ang sunod mo na ito nga ikaduha nga battle karon nga gabi na. Tryout versus Alter Ego. Nagdanan si Crackja karon dire. Shout out sa RCC 27. Pero ito masalamatan ang atong mga sponsor para magpadayon ni nga kwan nga battle. Kalinaw Local Brand, Sinamax Salumad, Ishalab Valencia Enterprises, Hope Trades. Mga naghatag sa tawag din no. Foods. O sa D-Diet, muna itong di held itong event. So, pinapuntong magsamba! Yeah! Yo, mo rin yung pinakaunang nga battle ni Juan, ni Aim Joe. Sa to, magsaba para kay Aim Joe. Yo, shoutout sa ako ang mga amigo sa Paglaom Hood. Yo, shout out sa Paglaom Modes, mo tayo mga Alphan Valencia. Yo, sa akong wala, Gigan Paog, taga sa Amua, magsaba para kay Cracker Jack. Cracker Jack na siya, dito sa Cracker Jack. Let's go. Isa na niyo. Isa mo ko na. Ikaw lang, ha? Ikaw ko na? Okay na. Sige, sige ako rin yung bal. So, taka na to ka 2 minutes para sa ato mga ga-try out si Aim Joe. Round 1 para kay Aim Joe. Yo. Putang ina mo, kahit pag mo yung mabibigat na banat mo, walang kwenta yan pag ako ang laban mo. Ngayon mo, mararanasan ang bigat na dala ko. Kahit ano bang bumangga, kahit sino pang sumangga, patay ka pa rin sa gago ka, nagkamali ka ng binangga. At mula pa sa iba't ibang maghala, nakasangtagi kong dala, isa lang nasandata sa kuna, mabubura kita sa mapa o kiba, nararapat ng makras, tumjak, pag inalabit ko, aking pakara. Kaya tingin nyo the best na, si gago na mabenta, pasya sa face niya at saksak sa tiyan niya, bala ng AK, magazine ko ay full pa, grabe ka wear pa, kaya hindi mo na i-test ha, rap skills lang ba, laka nito gawin ng wake pa, buti mo ba gets ba, kastigo na rekta, kaya gamitan ng kutsilyo talino na X na, sa Pilon the best ba, sa Honda o Tesla, basta uwi nyo na ito dahil tingin ko dito ay dead na. Yo! At kapag pumasok ka sa teritoryo ko, di na pwede na mabuelta. Maipit ang iyong kita, pipikit parang sineta. Iya mo laging didila, gusto laging magpakama. Pag hanggang sa pagkara, dumudoble ang patama. Di ka na makakaporma, 45 sa iyong bunganga. Time. Yo, I am Cracker Jack. Ayaw ako si Cracker Jack. Ayaw. Cracker Jack versus Aim Joe. Aim, makasunod sa liga mo na imong tumong. Kaso mas timalas kaysa veterano ka na tunong. Kuning bagong tubo, sa
akong kalawon tanaw kakahataman nimong utong. Kung ang liso ilubong aron mutubo kining bagong tubo mo yakong ilubong. Congrats! Finally bro mo ni pinakauna nga tamak sa entablado. Kaso sa akong bagong pagkatao mo kuni ako pinakauna mo tamak og pagkatao. I am Cracker Jack Bigo. Kabalo ko sa Cracker Jack. Sweeto! Tapos sinangkat pa ko kanina ni Archer. Akala siguro niya ako magpanik. Akala siguro niya ako magpanik. Eh, applicable naman yung mga banat ko kasi puro generic. Yo, ang mailado ka sa hip-hop culture mo na imong dakong damgo. Damgo ra na daw kasi nagtuho kag bulawan na imong gilugdong tae sa ulo. Di malas ka? Pero champion mo nakalaban, nakatilaw ragyapon kag swerte. Ako ang inuod nga di malas kay nakatunog ko aning tae. Bata ni. Inungitan ni ginikanan niya gusto pa makigbangi sa kalihukan. Pagyapon kay paidnan sa pagkawaton pa nimo si Spacer nga grabe kalihukan. Kay dire wala taong kay makutlo sa pag-imo pang itusok. Ako, mura ko mga ngani og dahututan kay tigutlo ra pagos bagong tubo. Ang tigutlo pagos bagong tubo nya tiguang o muna pa ning usaway nako malamang. Pero di ni ka lamang kay kining bata patay di na maabtag katiguang. Sa experience ko na nubra og diha kada kong nagkulang. So matawag ani nga hanas ko ang piso di pa matauran og bulang. Yo! Round 2. Oh, ako'y bata lamang na nangangarap na mayroong papatunayan at kapag sumampa na to dito, di mo na ito magugulangan. Yo! Pinasok ang laro na walang utak ng madaya, utak marino, sa sistema ko nagpalaya na kahit na patulungan, di nyo na ako magpabata. Di na rin magpapadaig, parang pusong nagparaya. Nilabanan ko ang dilim. Yo! Nilabanan ko ang dilim, munti ka na ako mawala. Talamakan ng sistema, gatilyo ang panangga. Kaya malabong masindak kapag ako ang bumaba. Para kang isang alipin na sa akin ay nagpabata. Kaya sa akin, di ka pwedeng umisa. Yang galawan mo bisto na, natatat ang abutin mo sa akin, ipanis ka. Huwag ka na puporma, dala ko ang ingargada, babakat sa iyong panga. Yo! Yo, at kahit na old girls ka sa larangan to, at sumulat ka, at nagbe-breastfed ka pa sa isipan mo, kahit anong ibibitaw mo, wala kang takas sa pera ni Enjo. Yo, at alang sa pangalang dinadala, di tanga, di ba putok mo ng pasto na iputok mo na ba? Paalala ko lang sa'yo, bago ka sumamba, maligo ka muna, taki na ka. Yo, palikuan mata. Naligo na po kanina. Tas, ingon daw siya. Sa aqua daw siya. Ay, kaning bata sa aqua ni butata. Kabalo sa crime sa butata. Bubo nga bata. Tas ingon pa siya ganina. Din natanaw ko ribat. Basin mawala ni kalip. Ay, eta kay basin madaw ng atong pagkapirte kasug lang. Yo, round to game. Paradox! Muning tropa ni Barak. Muning tropa ni Barak, imong ipatry out. O pa ini ka-in pero gitry na nakog pa-out. Pero sulod ra gyapon ka. Enjoy panigurado bisan pag hopeless ka. Kuno na ra spacer na gamo say battle bisag useless siya. Useless siya. Okay. Bisag useless siya. Kaya, goodbye. Awat, 5 days preparation. Bisag useless siya. Speaking of useless, kasi nagtumong di ko ni tarong og sulat. Di porkit wala ni pulos. Kung pasaka imong tumong, di ayaw in taon kayo ubos. Ini gikan gabong kuan ang pagkabaguhan. Wala ko ana nakaminos. Ay kabalaka na pa yung sa imo way sa imo way pulos. Ang round 1 ni useless versus overdose. Kita mo to? May bagong papasok sa tira punto. Pero ako yung bantay, sarado. Wala nang tahol-tahol, kagat agad. Ako yung bantay na aso. Kaya kung ipilit mo
mo ba yung ano yung pakay mo, paano ka pa makapasok sa pinto M kung yung aso pitbull may lakjo? M, Joe, AJ, liit ng chance mong manalo pagkat ako'y naging ka-rival. M, pinangalan pa yung pakay, hindi ka nga nakapasok, agaran ka ng tinanggal. Di naman balakid to aking hinaharap, di sa gabal, ngayon mawawala na tong hinaharap, AJ Rabal. AJ Rabal. Nya, katultal ka, taga ako. O di ba wa? Sulong ako kung gahi mo kang tinuod. Kung saan matawag na subok, kundi ka tuod. Subok, tuod. Kung balik ng sunod, kung na ikabuga. Pila sa akong pag-graduate sa doha, ay ka magtuga-tuga. So, Kanang sulungon pa mantik ka, kanaan na makadire. Kung sulungon pati ka dito, pues, patay, nakadire. Yo, round 3. Yo, round 3. Patay pag nalagari, patay pag walang nangyari. Ang lakas na pagkatake, malatan, hindi mo mabante. Isang aim lang ang gamit, basta kanyang kalibre. Talagang ito ay kasuka-suka. Nga banat kong dala, kahit abutin ng umaga, di na to mabubura. Ito ay malakas na pahina na di mo masangga. Ulgads ka, di ba? Di ko makita saan banda. Yo. At ito yung panahanda ko at nilagay sa aking isipan. Talagang kapag bumatil di mo to mapupuruhan. Itong only gods na to, madali pabagsakin yan. Isang kickback lang nito, babalik to sa nakaraan. Yo. At kaya sa tryout na to, kaya ako na yung mananalo sa tryout na to. Anong ulgad? Kaya ako na yung tryout na mananalo dito. Ay mananalo nito. Anong ulgad? Pues dito ay Time. akala siguro na dadali na akong mapapatay nito. Sorry po. Mapapatay nito. Sorry po. Para akong pusa. Ang buhay ko siyam po. Ay, joke lang. Kabikiwak. Yo. Akong kalaban, Gen Z or Gen Alpha. Mga keyboard warrior sa social media ra active. Pero in reality, you are fucking weak. Paingon ni Robin of Week, nangulbo ang kaspanin ng aesthetic. Ikalit, sa mo pa ka, I'm depressed. Sa gigura sa impil na lustrate. Ang account sa Facebook o TikTok, puro dami. Puro papadungog sa, puro kada troll, puro papadungog sa mga haters ng imaginary. Sa tasa nga angle, murag comedy, how irony ang pagkawin, daily. Igna na gani sa tindira nga, bayro no sa Sintay City, may kalit nagtugarangan sa ite. Sa tinta, tumas yung anxiety ko. Tangina mo, lahiyang naay anxiety sa naay gamay. Naay gamay. Matik na ma-depress kung paugaso ng plato sa balay. Kung kinaraan ng iskutan. Kung kinaraan ng iskutan, real talk. Di ni kabalo magpatuyo kung kasing. Amo sa una, hindi ra kabalo magpatuyo ka na, mga bading. No offense ha. Dagan kakabiki. Hindi na halos padulaang sa gawas. Nasubraan sa pag-amping. Amo sa una, pag magpalaw-silaw si taparan o bunalingana among lambing. Naming idukdoko ng ulo, marag plug-pull. Kung mag-exercise ni sa una. Na, teolo karon dali ra mo tigo kaya na mo'y pinazumba. Tangi na among kaadto sa mo sa among ginikanan, bukuron mi og bunal. Nya inyo samtang inyo karon, kadalasan sa inyo, gagupod na og bunal. Among balong sa una lipay ra na stress. Tas ang paniudto kay bakaw. Samtang inyong allowance ma-depress na ang galit once allow. Once allow. O di ba baliktaran parang dati at ngayon. Pero di ko nila lahat. Pansin ko lang kasi marami na ngayon mga magulang na mas takot sa anak. Kung ano yung gusto.
todo bigay, todo suporta, ibibigay lahat. Sa amin dati, tinatawag na sobra yung sa inyo ngayong sapat. Kami yung millennials, mga henerasyon. Kami yung millennials, henerasyon na pinatibay ng karanasan. Alam niyo kung paano kami masasaktan? Kung yung isipin yung dating di na kayang balikan yun ng masakit na katotohanan. Sa baba natin ang tulabay! Judges! Judges! SG, pangantukan. Ang ko na lang, pag-judge na lang is overall na lang. Na-draw nino. Na-draw. SG, pangantukan. Overall na lang ako ikuan kanang pareha sila na ikuan na starter may choke sa run 1 murag nalibil ra nakaya ra sa bagog sa kuan then sa round 2 mas ni kusog ang kuan ni kusog ang si Imjo tas nay dagang mga starter si kuan Andre sa Picas tas sa round 3 last kick choke si Imjo tas si Kuan alter ego mas crack G nay Kuan kanang consistent gyapon siya sa akong buto is Kuan tabla sila round 1 round 2 ka Imjo round 3 ka Kuan so ang overall na lang ako is ka Kuan ko ka crack jack. Yo, Archer, pangantukan. Motong dula nga daw, yung tatanan, no? Pareho kusog, anak, pero kada human sa una man gabanat si Kuan sa Imjo, kada inuhuman niya banat kusog gid yung mga dala, pero pag banat na ni Crackjack, murag masapawan gid siya from first, second, third round. So, ang butot all 3 rounds kay Crackjack. Bro! 1-2 o sa last round kay mas kuan yung wordplay o experience pero pag flow mas smooth ang kay kuan pero ang giboton ako si Nonex because yung wordplay o experience ang kuan mas nanay. Thank you. Psycho.